Hello guys! Good morning! Welcome back again sa aking YouTube channel. Alright guys, before mag-start ako sa aking tutorial today, sa aking vlog, sa aking YouTube channel, pasalamat po muna tayo guys sa lahat po ng mga nag-subscribe, nag-like, and bigay ng good comment sa ating content o every time na mag-upload ako sa aking YouTube channel. So, shoutout po sa inyo guys, sa aking mga YouTube organic friends. So thank you so much, and also shoutout po kay Kolkoy TV. Okay, shoutout to you Kolkoy TV. Okay my friend, sa lahat po ng mga good friends ko and organic friends dito sa aking YouTube channel. So thank you so much guys. Alright, if bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please give me a like, good comment, and please click the tiny bell notification para lagi kayo updated sa aking YouTube channel. So thank you so much guys. Alright, today's content o today's vlog, okay, ituturo ko po sa inyo guys. So ang aking content ay about po sa Google Pin. Okay, paano tayo makakuha ng paano tayo mapapadalhan ng Google Pin sa Google Adsense. So paano tayo magkaroon ng Google Pin? So ito yung ating tutorial today. So lahat tayo ay gusto natin na mapadalhan agad tayo ng Google Pin, okay, ni Google Adsense. So in my channel, sa channel ko, although wala pa akong nare-receive na Google Pin, pero yung tutorial na ito ay tuturo ko sa inyo kung paano tayo mapapadalhan o paano mapadalhan tayo ng Google Pin ni Google AdSense. Okay, paano mapapadala yung ating Google Pin. So paano ka magkakaroon ng ganyan sa iyong channel. So sa channel ko guys ay nagpadala na si Google AdSense ng Google Pin sa akin ng August 15 yan, and na-send na nila, although guys wala pa sa akin, hindi ko pa siya nare-receive, pero yung tutorial ko na ito ay tips lang po sa inyo guys, paano kayo magkaroon ng Google Pin na ganyan, maka-receive agad kayo, makikita nyo sa Google AdSense nyo. So may tips ako sa inyo kung gusto nyo lang po ha, hindi naman siya sa pilitan, kasi yung way na ginawa ko para ako ay mapadalahan ng Google Pin ni Google AdSense. So nag-send na siya sa akin ng August 15. So 2 to 4 weeks pa siya bago dumating. So ito ay tips lang sa inyo guys, okay? Tips ko sa inyo kung paano kayo din mapapadalahan ni Google AdSense ng PIN. Okay, so ganito ang ginawa ko. Kung gusto nyo lang, wala naman sa pilitan. So tips lang ito sa inyo kung gusto nyo rin na makareceive na ng makareceive na o mapadalahan kayo ng Google PIN. So ito yung tips ko. Every time na, di ba guys, every time na mag-LS tayo, magla-livestream, magjo-join tayo sa live streaming, okay, kahit ikaw ay mag-upload ng videos mo, so may paraan dyan guys. So paano ka maka-reach ng $10? Okay, paano ka maka-reach ng $10 para ikaw ay mapadalhan ng Google Pin ni Google AdSense. Okay, so ito yon. Di ba pag nag-upload tayo ng mga videos natin o mag-set up tayo ng content natin and then set up into Premiere. So ito yung tips paano maka-reach ka ng $10 at mapadalhan ka ng Google Pin. Okay, so ito siya guys, ang ginawa ko every time na mag-set ka ng videos, okay, so ipi-premiere mo siya, and then ikaw ay bigay rin ng sariling super sticker o super chat sa yung premiere video. So ganun ang ginawa ko guys. So para ma-reach yung $10 at mapadalhan tayo ng Google Pin
okay, o yung Google AdSense ang mag-send sa atin. So ganyan siya. So 2 to 4 weeks siya bago ma-receive natin, pero ito ay content ko o tutorial sa inyo kung gusto nyo na maka-receive ng Google PIN. Okay, so kailangan maka-reach kayo ng $10 kasi yun yung requirements. So kailangan maka-reach tayo ng $10 para maka-receive ng Google PIN. Although wala pa sa akin, pero tips ko lang sa inyo. So ganyan siya guys. Tuwing mag-upload kayo ng videos o content nyo, maglalagay kayo ng super chat or super sticker doon sa sarili nyo Premiere. So ganun yung ginawa ko para, although kasi sa akin hindi pa ko gano'n nakakapag live stream o try pa lang sa aking live streaming. So salamat din sa mga friends ko. Shoutout to Sir Mix Vlog and shoutout to Anyo Kapam sa pagbigay ng super chatter. So Sir Mix Vlog, thank you Sir Mix Vlog, and then Sir Anyo Kapam, my friend, and both of you, sa lahat po ng nag-join. Okay, sa lahat din po na nag-join sa aking live stream. Okay, I'm trying to do by myself the live streaming, and of course I wanted to know more about my organic friends. So this is my tutorial and tips how you can receive, diba? So paano ka maka-receive ng Google PIN? So yun yung requirements. You need to reach the $10 para mapadalhan ka ni Google AdSense ng PIN. So yun yung tips ko sa inyo guys. So pag mag-upload tayo ng videos natin and then sit into Premiere, or kahit hindi na, yes, you need to sit in a Premiere para makapaglagay ka ng super chatter o super sticker doon sa sarili mong content into a Premiere. Okay, so ganun yung ginawa ko guys. So kaya naka-receive ako ng naka-reach ng $10. So sa inyo pwede nyo rin gawin niya. So papakita ko dito sa content ko na ito yung ginawa kong pag-send ng super sticker and super chatter. So ganito siya guys. Ayan, ito siya yung mga sinend ko sa aking Premiere. So ito siya, ayan, ganyan siya. Ito, so nakita nyo, ganyan yung ginawa kong pag-send sa aking Premiere. So naglagay ako ng super sticker and super chatter. So ayan, thank you din kay Sir Mix Vlog, and then kay Ma'am Anyo Kapam. So yan, salamat po sa inyong lahat. So yun lang guys, yung tips ko sa inyo para maka-reach kayo ng $10. You need to put super chatter and super sticker on your own Premiere videos. Okay, so ganyan po kung gusto nyo po maka-receive. So you can do it by yourself guys, kahit na hindi nyo hintayin na may mag-donate sa inyo. Pwede kayo. So wala naman siyang sapilitan, pero sa akin kasi I will do it by myself to receive the Google PIN, kahit na hindi yung ibang friends natin ang mag-donate. So sa pagbibigay naman ng super chatter o super sticker ay hindi naman sa pilitan yan. Okay, so that's it for today guys. I hope you understand ang aking content and tutorial for you of course to apply on your own account. Okay, so I hope you understand, and please, if you are new to my YouTube channel, please give me a like, good comment, and please click that tiny bell notification para lagi kayo updated sa aking channel. Okay, that's it guys. Hope you understand, and thank you for watching until my next content again and vlogging. Alright, thank you. Okay, I hope that every one of us as we receive the Google PIN. Okay, God bless po at congratulations sa lahat po ng monetized channel. Okay, so that's it for today. I hope na makatulong ito sa inyo. Okay, so thank you so much. God bless and thanks for watching. Bye bye guys.